Hello guys! What's up? What's up? Ito po ngayon kami nagbabikepacking dito sa Belgium with my friends Toy Beats, Ryan, and Roniel, the Philbers Trekking Society dito sa Belgium. At ako po ay si Vivi Vlog. So kami po ay patungo ngayon sa Camping de Gavers, Province Oost-Vlaanderen in Belgium. Ang atin po makikita doon ay mga huge parks with woods and cycling trails, large lake and beach areas, plus water sport and climbing tower. Pero tayo po ay naglalakbay na gamit ang amin mga bike with luggage to camp there for one night and going back to Brussels. Parang dumidilim ah. Uy. Tahimik ni Ryan, wala. Uy, tayo na. Naalala ko nung nag-cook kami, naghilamos pang umaga ngayon, pinanghilamos sa amin eh. Oo, gaganda lalaki ka raw. Padyutin pala ito, itong padyutin. Ano ba yung lang? Pero nga! Ang kamutok sa ano ko? Nagalagay na sa lamay, sabi ko siya, bumili ka ng 5 euro eh. Ito sa gilid. Kami po ay nagpapahinga for 5 minutes at dinodouble check yung amin mga gamit kung okay ba lahat. Yan po, kami po ay lumarga na at tignan nyo naman ang kaganda naman ng view. Yan po ang aking nagugustuhan pag kami nagbabikepacking. Nature lover po kasi ako.
Congrats bro. Yan po mga kaibigan, dumating na po kami sa The Govers Campsite in Vlaanderen. Ha? Kami po ay pumwesto na at nag-assemble ng aming mga tent at nagpahinga na. Time check, 7 in the morning, and all my friends still sleeping. It's time for coffee. This kind of gear must have when you're doing hiking or bikepacking. Pambihira ka naman. Bakit mo naman ginawa yun? Pambihira ka yung taglay. Ano, mag-rap ka nga dyan, G? Ha? Mag-rap ka nga. Don't tilalan. Don't die. Bye-bye, die. Ano, City Pai-Pai? Paano? Sweetie Pai-Pai, die. So guys, andito po kami ngayon sa Camping The Govers sa Vlaanderen. Doing pa. Kami po ay nagsiset up na, nag-impake na at kami uuwi na sa aming mga pamilya na miss kami. Miss na miss talaga. Miss kami. Ito po yung Blue Angel namin na kasama. Oy, dark ano yan? Dark Angel. Ang Dark Angel, Blue Angel. Kita mo black oh. Ano, blue? Ayan ang Dark Angel. Blue Angel, pambabae. Ah, may timang budhi. ito yung Dark Angel ang dala. Pambabae. Eh, mushroom kaya yan. Alam ko makakain. Ito naman yung Red Scorpion. Red Ang Scorpion. ganda ng pagkasabi niya kay tito niya. Red Scorpion. Mushroom. Basta yan si Blue Angel. Beautiful. Blue Angel and Dark Angel. Ano lang yung Blue Angel yan? Yan si Blue Midnight. Ito naman po ang aming 2022 Blue Midnight. It's coming soon. Not now. Yan si Blue Midnight. O nga. Ito si Black Mamba. Yan po mga kaibigan, kami po ay pauwi na sa Brussels.
Yari si Shirley. So yan po mga kaibigan, nung kami po ay papunta pa lang ay ang ginamit naming trail ay gravel. Ngayon po ay pauwi ay kinuha po namin ay MTB trail. Saan? Ito po ang inyong nakikita ay pahirap ng pahirap po ang aming dinadaanan. Uy, uy, uy. Uy, uy. Uy. Very challenging po ang aming dinadaanan ngayon. Kasi po may mga dala po kaming luggage. Ngayon po, kailangan na po namin magtulak ng bike at hindi na po kakayanin. Very good ang gumawa ng trail. Uy, uy, uy. Oh, picture daw. Yan, nakaganyan kayo. Yan, steady, steady. Oh. One. Kati uto mo dami linti. Ay, kati ba? Oh, kaya? Uy. Uy, uy, uy.
Check na ngayon mag-bike. Baka maya may sumabit dyan ha. Dito ako ah. Bonjour. Bonjour. Minus 5 kilometers traffic. So guys, dito na po magtatapos ang aming paglalakbay, ang aming bikepacking. Salamat po sa oras na binigay ninyo. Huwag niyo po kalimutan mag-like, subscribe, and share po. Thank you so much. Bye!